Hi, good morning guys. Welcome to Dre TV, ang vlog niya. So busy siya ngayon, kaka-unbox lang namin ng laptop niya. So for today, unbox naman natin ang na ba to? Mi or Xiaomi. Redmi Airdot S. Yun. So earbuds na, earbuds. What's in the box? Sabi, swerte ka raw dito pag may charger. Tignan natin. What's in the box? Ito, ano to? Lakas ng hangover to. So may manual, yun, very good. At very bad. Dahil may manual pero inchik po ang sulat. Oh no! Anya, bocholay mo. Oh, yan o. Inchik, hindi maintindihan, hindi mabasa. So picture na lang. Ayun, no. Swerte ako may charger na kasama. Alright. So ito siya, Redmi earbuds. So actually, na-try ko na siya. Pinali ko lang sa box for unboxing vlog ng ano ko. Pero since busy nga siya, ayan oh. Naglalaro ng, ano ba yan? Racing. Woo! Naglalaro na Racing. sa bago niyang laptop na pang-aral pero pang-laro ngayon. So as usual, ako na lang ulit. So ito, yun nga, nabuksan ko na to guys. Para sa akin, 2 thumbs up siya. Bakit? Hindi ko alam yung battery kasi lagi ko siyang charge eh. Pero matagal eh. Parang minsan 2 hours ako nanonood ng Netflix. Tsaka, ang gusto ko dito, kahit isa lang pwede. So, at any alternate siya. Pag nalobot siya, balik mo, kunin mo isa. At sa akin, sukat na sukat siya. Mapatong pang left ear or pang right ear. Lagay ko sa left ear. Pasok pa rin. Ang gusto ko pa dito, ang connectivity niya siya ay sa Bluetooth 5.0. So, mabilis. So, mangyayari dito, once kinuha mo siya, nakabukas yung Bluetooth mo sa cellphone. Take note, nakabukas ha. Pag kinuha mo siya, tapos na-connect mo na siya dati sa cellphone mo. Matik siya. Pag lagay mo sa ears mo, tutunog. Ayun o, munog na. Connect na kagad siya dyan sa cellphone. So kaya nagdagat ko pang vlog eh. Tapos pag kinuha mo pa yung isa, lagay mo, automatic din tutunog siya magkabila. Yun o, tunog. Ang daming tunog eh. So connected na sila parehas. Wala ka nang pipindutin, wala nang kailangan. Babalik mo lang. Yeah. Siya, pag nagamit mo ilaw ng red, ibig sabihin sina-charge niya. Ito man, ano kasi niya eh, ang battery niya, itong lalagyan. Plus may battery pa siyang sarili. So itong sina-charge. Ayan. Meron siyang USB port. Ang charge. Ayan. Yeah. Okay. Sound quality. Since earbud siya, ang ganda ng tunog niya. Bass quality, ang ganda. Maka-compare mo siya dun sa mga mamahaling earbuds, kahit iPhone pa, pang Apple, maka-compare mo siya. Warning lang is, kunyari gagamitin, pwede siya pang workout eh. Ano nyo ha? Suot ko ha. Tumunog ka agad, ang bilis. O, tumunog. Connect na. O, shake. Shake. Hindi na lalaglag mga guys. O, pwede siya pang workout talaga. Plus, ang ganda ng quality, gaganahan ka tumakbo, gaganahan ka mag-gym, gaganahan ka mag-bike, pero ang warning is, earbud siya. Kaya maganda, pasok yung tunog niya kasi pasok siya sa ears mo talaga. So, warning lang dyan, wala ka talaga maririnig sa environment mo. Siguro kung meron 10% or 5%, delikado. Kaya ako, ginagawa ko, pag nabas ako, isa lang. So, di ba at the same time, tipid ako sa battery. Once malobat ako, nasa labas ako, basta meron tong charge, pagpapalitin ko lang, kabilang ear naman, diba? So yun guys, in-order ko lang to sa Facebook, dumaan sa newsfeed ko, in-order ko ngayon, kinabukasan dumating. Ang maganda pa, may libreng. Okay, so diba? Alright. Ayan, okay, so. Oh, diba? Pero mas maganda yung walang case eh, maganda yung black eh. Kaya lang ito kasi, protection na rin niya pag nalaglag. Kasi rubber siya eh, silicone. Okay.
Nice. Ooh, yeah. Yun. Perfect. Alright, so thank you for watching guys. Don't forget to click subscribe. Again, this is Dre TV. This is my son's vlog. Tinuturuan ko siya magkaroon ng content. At ngayon ay busy kakalaro sa bago niyang laptop. Excited pa. Let's see after a week kung excited pa siya. Alright. Oh, yeah. That's your first place. Mm-hmm.